Hello mga ses, for today's video ay magluluto tayo ng pansit. Paghaluin natin yung pansit bihon at saka yung pansit kanton. Ito ay lahat ay tatlong kilo mga sis. Ayan, medyo marami-rami kaya gumamit tayo ng malaking kawali. Yung talyasi na sinasabi nila. At ayun na nga, mga ses, simulan na natin ang paggisa. Ayan, ilagay muna natin yung kikiam sa mainit na mantika at i Ipa-fry muna natin to. Ano ba tawag dyan? Fry. <laughs> At ayan, hintanayin natin ng medyo mag-brown. Ganyan mga sis. Tapos tatanggalin din natin. At ito ay ilalagay natin mamaya pang toppings natin. At ayan na medyo madami ang kanyang mantika. Bawasan lang natin konti. Bago natin ilagay ang ating karne ng manok mga sis. Ito ay isang kilo mahigit. Ayan, tinadtad ng maliliit. At ayan na nga po, igi, eh igigisa lang natin. Igigisa. Patuyuin lang po natin kasi medyo matubig ang ating karne ng manok, mga ses. At after nga matuyo ang ating karne, ay ayan. Nagmantika na siya, mga ses. May konting mantika dyan. At ilalagay na natin ang ating sibuyas at saka yung bawang. Ayan, lagyan natin ng space sa gitna. Sabay-sabay na natin, ganyan mga sis. Huwag na natin pahirapan pa ang ating mga sarili. Ganyan, haluhaluin lang natin yan at igisa natin ng maigi ang ating sibuyas at saka yung bawang. Kasama na din ang ating karne ng manok. ganyan. Ayan, mga sis, simple lang ang loto ng pansit na ito dahil pinagloto tayo ng Medyo madami-dami dahil panghanda daw to sa birthday. At ayan na nga mga sis, sinipag ang lola nyo at nakapagluto tuloy ng pansit. Dahil ito lang daw ang ihahanda. <laughs> Ganun mga sis. At after nga ng mga ilang imunuto na pagigisa natin sa ating karne, ilagay na natin agad-agad ang ating atay. Ito ay 1 4 kilo ng atay ng manok mga sis. Ayan, haluin lang natin ang bahagiya ganyan after nga na ilang minuto mga ses ay titimplahan na natin ng ating panahog at ayan na nga lalagyan natin ng patis pamintang durog magic sarap at yung ating um, chicken powder mga sis ayan ganito ang aking style ng pagluluto ng pancit mga ses kasi kanya kanya tayo ng style o diba ganyan at syempre lalagyan na din natin yan ng konteng toyo ayan para panahog pa lang ay malasa na at yung ating oyster sauce masarap din ang panset pag nilalagyan ng oyster sauce mga ses at ayan na nga haluin muli natin to at lutuin ng bahagya bago natin ilagay ang ating mga gulay mga ses yan ang carrots at saka yung bell pepper natin. Yan lang ang gulay na ilalagay natin. Huwag na natin masyadong damihan. At ayan nga, ginisa ko lang to ng mga dalawang minuto bago ko ilagay yung ating uh, cabbage. Kasi madaling maluto lang itang ating repolyo. Nabubulol na naman ako mga ses. At ayan na nga, lulutuin lang natin to ng ilang minuto ulit mga ses para hindi ma-overcook. Hindi rin kasi masarap ang pansit mga ses pag na-overcook na ang gulay. At ayan na nga, lagyan din natin to ng konting tubig lang. Ayan, konti lang mga ses. At hintayin natin to na medyo kumulo ng bahagya. Parang ang dami nating gulay magulay talaga kasi ako pag ako'y nagpapansit masahog at ayan na nga after ng mga ilang minuto ulit tatanggalin na natin ang gulay yan isalin na natin muna sa ating bowl at maiwan ang sabaw ng ating niluluto pansit <laughs> At ayan na nga mga sis, after natin tanggalin ng ating gulay ay timplahan muli natin ito. Para naman sa ating uh, noodles, noodle sa ating kanton at saka yung ating bihon. Ayan, lagyan uli natin ng oyster sauce yan at syempre yung ating shrimp cubes. Ayan. Tapos yung ating toyo. Siguradong malasang malasa na to mga ses. At ayan, magdagdag pa tayo ng konting tubig. Then pakuluin muna natin bago natin ilagay ang ating kanton. Sabi kasi yung my birthday mga ses. <laughs> Masarap daw yung pansit ko na pinaghalo ko ng pansit bihon at saka yung pansit kanton. Kaya ito ang gagawin natin. Isang kilo na pansit uh, kanton at saka dalawang kilo na pansit bihon. Ayan. O, oh, ba diba? inuna, na, inuna na natin inilagay yung pansit kanton bago yung binabad natin na bihon. Ayan, mga ses. Medyo mahirap ang paghalo. Buti na laang ay malaki ang ating talyasi. Talyasi ba tawag dyan, mga ses? At ayan, hintayin lang natin to na Uh, tawag nito maabsorb yung noodles yung ating uh, tubig yung sauce ng ating pancet halo lang natin yan mga ses at dahan-dahan lang para naman hindi madurog-durog ang ating bihon at ayan na nga mga ses at after ng mga ilang minuto ay medyo natutuyo na ganyan ang bango, mga sis. At tingin pa lang, bihon pa lang, masarap na. O, oh, diba? At ayan na nga, lagyan muna natin ng konting gula at ihalo natin sa bihon, as a pancet, gano'n. Para naman hindi lang nasa ibabaw lang yung ating uh, mga gulay, mga ses Lagyan, di, ihaloan din natin ang ating noodles. Gano'n. At eto na nga mga ses, luto na ang ating pancet pack. O, oh, diba mga ses? O, oh, tingin pa lang. Nam-nam-nam na. <laughs> At eto na nga, magsasalin na tayo sa ating bilaong malaki. Ayan, yung bilao na pinakamalaki na to, mga ses. Ilalagay na natin ang ating mga gulay sa ibabaw. Ganun. At dahil isa lang nga ang ating aking binili na bilao ay eto isang malaking tupperware naman ang paglagyan natin sa iba. Dahil hindi nagkakasya. Ito ay i-deliver lang naman sa office, mga sis, kakainin yung mga ka-office mate ng magbabirthday. O, oh, di ba? Ayan yung ating kikiam. Ganun lang kasi ang pagluto ng pancit, mga sis, at sana nagustuhan nyo ang aking video. Babu!